Hello, good morning na naman sa inyong lahat. Alam nyo, may bantay ako. Buti na lang, tulog, pero nakadilat. Ano yung problema dito sa sa UK? Problema yung childcare. Alam mo yun, ang hirap pag may bata. Nako, mahihirapan ka. Hindi tulad sa Pilipinas na pwede mong iwan sa kapitbahay mo, pwede mong iwan sa kaibigan mo. Dito hindi pwede. Hindi pwede. Kaya ang hirap talaga dito pag may bata ang binabantayan. 'Di ba, working parent, tapos nagwo-work ka, tapos may mga bata. Ang hirap magbantay dito. Yung problema ng mga parents dito sa United Kingdom. Yung talagang yung childcare. Kaya yung iba pinapauwi yung bata sa Pilipinas, tapos pag malaki na, kinukuha ulit dito sa UK. Ganun yun. Pero sandali, kailangan ko munang lumabas. Bibili muna ako ng makakain ng mga bata. Pero dadalhin ko yung bata. Ay, labas muna ako, ha? Yung Toma? Labas muna ako saglit, ha? Isasama ko tong bata kasi walang magbabantay, ha? So, see you na lang mamaya. O sige. Sumaiwan ka muna dito. Sige. Oo. Labas muna kami, ha? Bibili lang kami na saglit lang. Maiwan ka dito. O sige. Bye. Bye. Ting Harold. Bye-bye. See you later, ma. Aray ko, yung bata na. Nauntog yung bata. Hello! Kami po'y papasyal lamang. Kami po'y bibili ng gatas itong bata kasi nga iyak ng iyak kagabi. Tignan mo yung mata ko, ang laki-laki. Nag-inflame na yung mata niya. Tapos, buti na lang, yung lola ko, namang kukulam. Tinuruan kami kung paano lumipad gamit ang walis tambo, di ba? Kaya nakatulong din. Kaya, ngayon, sinama ko tong bata kasi walang magbabantay. Ganun ang parents dito sa United Kingdom. Kung may bata, ang hirap kasi mag-work ka tapos magbabantay. Parang galing ka ng nights. Magaling ka ng nights tapos pagdating mo ng bahay, imbis na matutulog ka, magbabantay ka ng bata. Yun ang mahirap. Ngayon, yung lola ko kasi mangkukulam. kaya tinuruan ako kung paano lumipad. Diba? Buti na lang. Ngayon, kahit samang lupalop ng daigdig, yung mga chismosa dyan, alam kong pinaggagawa nila. Kaya mag-ingat-ingat kayo sa akin na kayo mga chismosa kayo. Huwag niyo akong pag-uusapan ng masama kasi niliparin ko talaga kayo. Nanginginig na yung tuhod ko. Ang hirap lumipad. Diyos ko. Kasi, kaya alam niyo na kung saan galing yung lahi namin, di ba? Lahing mangkukulam. Kaya, sa pagod na dinadanas ko na to, sa hirap mag-squat. Ang hirap mag-squat. para kang lumilipad. Kailangan mag-squat, di ba? But anyway, sa hirap ko na to, tapos hindi pa kayo magla-like ng video. Ay, nako. Kukulamin ko talaga kayo. Ang hirap nito. Kaya please mag-share kayo ng video. Mag-like kayo. Ganon. But anyway, pagod na ako. Kailan na namin mag-landing. Magla-landing na kami, ha? So sige, see you sa next na video. Bye!